Magandang araw sa iyo, aking kaibigan. Salamat po ng napakarami sa pagbisita ninyo sa aming channel. Ang paksang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pinakamayamang tao sa buong mundo. Ano ang koneksyon ng Marcos Gold Deposit sa mga kayamanan ni Yamashita? Totoo bang ito ang pinakamalaking gold deposit sa World Bank? Yan ang ating pag-uusapan sa mga sandaling ito. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. Pindutin ang notification bell para maging updated po kayo sa susunod nating talakayan. 1,000 metric tons are in the Central Bank of the Philippines. There's over 200,000 metric tons in Union Bank of Switzerland. And some of that gold is buried securely in the Philippines as well. Some of it is held in various banks, but the bulk of it is in the Philippines. So the World Bank holds the note on that gold? No. It is in a special trust account that was set up by Ferdinand Marcos, and the authorized signatory is a German banker lawyer by the name of Wolfgang Struck, who also lives in Noong 1970, legal na pinanukala ni Ferdinand Marcos ang paghahanap sa mga kayamanan ni Yamashita dito sa Pilipinas. Ang konsepto, kailangang lisensyado ang nasabing hunter at kung anuman ang kanyang madiskubre, magkakaroon siya ng parte mula sa gobyerno ng Pilipinas. Lumipas ang ilang dekada at ang usaping ito ay nanatiling kwento at tumatak bilang parte ng kasaysayan ng Pilipinas. Subalit, kung si Imelda Marcos ang tatanungin, saan ba galing ang bulto-bultong ginto at diamonds na kasalukuyang pagmamay-ari ng pamilyang Marcos? How did you manage to get so many extraordinary, lovely things? Well, my husband was the lawyer of gold mines and also a gold trader. And he loved gold so much. He would always tell me, "Sweetheart," he said, "it's hard to earn money honestly and properly, but harder still to spend money properly. You be the one to spend." And then I said, "Why?" And then he said to me, "Because all you buy is beauty." Ayon kay Imelda, si Ferdinand Marcos ay mayaman na noon pa kahit hindi pa naging presidente. Di umano, ang mga gold bars na pagmamayari ni Marcos ay nagmula sa pagiging trader nito ng ginto bilang abogado. Mga kaibigan, kumbinsido ba kayo sa paliwanag ni Imelda Marcos? Teka nga muna, relax muna. Gusto ko lang pong linawin na ang pinag-uusapan natin ay hindi po kilo-kilong ginto, kundi libo-libong gold bars, tuni-tuniladang ginto, metric tons. Ngayon, magtatanong ako sa inyo, posible ba na ang isang abogado ay magkakaroon ng ganito karaming gold bars sa loob lamang ng ilang taong pagiging trader? Alam kong naglalaro sa isip mo ang maraming agam-agam, kaya malaya po kayong makapag-comment sa ibaba. Inilathala sa Forbes magazine, ang tinaguriang the richest man in the world ay si Bill Gates na mayroong 90 to 100 billion dollars asset. Si Bill Gates ang nagmamay-ari ng Microsoft operating system upang mapagana ang isang computer. Pero teka nga muna, kung si Bill Gates po ay mayroong 90 to 100 billion dollars asset, magkano ba ang halaga ng gold deposit ni Marcos sa isang bangko pa lang? Treasury certificate. So it's slightly fuzzy. You don't anymore because this is dangerous already. No, Look, from your
had a photographic memory. I can tell you what it was, but it's alright. We can't show you, but it shows deposits in the name of Ferdinand Marcos in a bank in Brussels, and it's for 987 billion dollars. Can we show the camera? $140 million. Oh my goodness. Is it million? Billion? Billion? 240 billion? Only one shipment. And these are plenty of shipments. O ano kaibigan, malinaw ba yun sa inyong pandinig? Sa isang bangko pa lang, meron ng $250 billion deposit. Hindi pa yan kasama sa ibang deposit na nakatago sa World Bank at ibang bansa. Ayon sa ulat, ang mga gold deposit ni Marcos sa kabuuan ay aabot di umano ng 10 trillion US dollars. Kaya dito sa Pinoy Tuber, ang kikilalaning pinakamayamang tao sa mundo ay ang pamilyang Marcos dito sa Pilipinas.